So, yan. Ang kagaya ng sinabi ko. Hi guys, it's Christina. Welcome to our family budget. So today, gusto kong i-share sa inyo kung paano ba maging healthy vegetables and also fruits. So, meron akong sample dito. So, ayan. Meron akong malunggay. So, ginayat ko na siya. Kinuha ko na yung mga, ano ba yung ginayat? Basta yun. Tinanggal ko na yung mga stalks niya. So, ganito siya. Yan. So, binili ko lang to sa mall. So, kung meron na kayong malunggay sa backyard nyo, so that's very good. Kasi ako, meron akong itinanim doon sa aming pero medyo maliit pa siya. Pero kung meron kayo, sobrang okay nun. Kasi mas fresh. So, eto lang. Gusto ko lang i-share sa mga walang malunggay sa bahay. Tapos, sa mall lang yung outlet na pag pinagbibilhan nito. So, yon. So, kasi usually, ang ano ko dito is, palagi siyang nalalanta. So, every time na kailangan kong magmalunggay, so, napakagastos naman kung pupunta pa ako sa mall. Tapos, malunggay yung bibilhin ko, diba? So, until na-discover ko na pwede din pala siyang i-preserve, na kukunin lang yung yung stock niya. So, ganito. So, ang gagawin ko is yung plastic niya, eto, yung gagamitin. So, meron akong tissue dito. So, kung napanood niyo yung ibang vlog ko, yung ginagamit ko din doon yung ganito tissue, yung pinaglalagyan ko sa mga greens. So, yan. So, eto rin yung mangyayari. So, ilalagay ko na ngayon dito yung malunggay. So, yan. Ang kagaya ng sinabi ko sa ibang vlog ko, tissue is nagpe-preserve siya, ginagawa niyang mas fresh, mas matagal siyang masira yung mga greens pag nilalagyan mo ng tissue kasi na-absorb niya yung wet. So, yun. So, ganito lang siya. So, anytime na kakailanganin ko itong malunggay, kasi sobrang effective talaga nito kung ayaw mong magkasipon yung anak mo or yung family mo. Sobrang effective talaga pag parati kang nagmamalunggay talaga. So, yun. So, yan. Ilagay mo lang to sa ref. Tapos, yun. Grab and go. And so, sa fruits naman is, meron akong i-share sa inyo ito. Bumili ako ng ganito. Golden melon to. So, yan. Nabili ko to sa halagang 49 pesos. So, ang ginagawa ko is, kinakat ko siya ng maliliit. Tapos, after that, yung ganito na, kinukunan ko yan ng mga seeds. Tapos, kinakat ko siya ng maliliit. Tapos, eto na siya. Nilalagay ko siya sa container na to. Tapos, so, ang purpose ko talaga, bakit ko ginaganito siya? Kasi, minsan, kung kayo ganyan din kayo, pero ako ganyan ako, tinatamad ako pag hindi pa siya nakaslice, tinatamad akong kumain. Basta make sure guys, nakakainin nyo siya within a week. Hindi nyo siya pwedeng patagalin sa ref kasi syempre, perishable to. So, talagang mabilis na siyang masisira din. So, sayang naman kung hindi nyo makain, diba? So, yun. So, tinatamad akong kumain pag hindi siya nakaslice talaga kaagad. So, yun. So, ang ginagawa ko, kasi, syempre, meron akong anak. Gusto ko, pag humihingi siya ng snacks, kukuha lang ako sa ref, tapos, yan, ilalagay ko na siya sa bowl niya, yon. So, meron din, yung last, meron din ako sa papaya. So, in-slice ko din siya, tapos inilagay ko siya dito. Tapos,
mas nagiging healthy tayo pag ready na yung fruits and vegetables natin dun sa ating ref na hindi na tayo na ano. Kasi usually, yun talaga yung problema kasi ano talaga, ewan ko, tinatamad talaga akong mag-ano. So, meron akong araw talaga na inilalaan na talagang ini-slice ko talaga to lahat, fruits and vegetables and all, para gusto ko grab and go na lang siya. So, yun. So, eto na yung itsura niya. So, be healthy. And also, ililink ko siya sa description box yung ibang vlog ko na sinabi ko dun kung paano ang tawag dun, ilagay yung ibang fruits and vegetables. So, ililink ko sa description box. Okay? So, I hope you guys enjoy and don't forget to subscribe and see you in my next video. Bye!